Welcome back to our discussions under our subject, Juries of Crime Causation. So, we are now in the Life Course uh, Jury. At the end of this discussion, uh, you are expected to uh, be able to express the main points of Life Course Jury and evaluate the relevance of this jury in today's society, particularly in the understanding how uh, criminal behavior or deviancy can be uh, prevented Well the life course theory is also known as uh, developmental theory. Uh, this theory suggests that criminal behavior is a dynamic process. When you say dynamic process, there are so many uh, possible uh, reasons why a person commits criminality. So when you say dynamic, uh, uh, there is no specific cause of uh, we call it um, a criminal behavior. Uh, some may commit crime because of uh, a uh, an economic crisis, because of a material crisis, because of a spiritual crisis. So it's dynamic. No? Uh, another uh, meaning a, um, in the course of uh, one's uh, existence in this world. ay uh, pwedeng sa high school mag-commit siya ng crime, pwedeng uh, may asawa na siya, pwedeng may mga anak na siya. So depende sa mga possible uh, na mapangyayari sa buhay ng tao kahit natawag na dynamic yung process why criminal behavior or how criminal behavior is uh, developed. And uh, also, uh, criminal behavior can be influenced by individual characteristics as well as social experiences. okay, individual characteristics, these are your traits, as we, have, as we mentioned earlier, uh, that uh, uh, people have the tendency, some people have the tendency to be aggressive and to uh, commit uh, violent uh, uh, actions. and couple that with uh, social experiences, like, as i mentioned, economic crisis or material uh, crisis and everything, then uh, a person may commit a crime. And of course, that the factors that cause antisocial behavior change dramatically over a person's lifespan. So, yan sinasabi ko, iba-iba uh, yung reason. So, kung maari nakagawa ka ng kalukuhan nung elementary ka, nung high school ka, uh, maaring nung college nakagawa ka ng kalukuhan, iba rin yung possible reason bakit ka nakagawa ng kalukuhan. Nung ikaw ay may anak na nakagawa ka ng kalukuhan, uh, the reason may be, um, again, may not be the same as uh, yung mga reason why you have committed crimes uh, during your earlier uh, stages of uh, life and uh, this theory is a product of the collaborative efforts of Sheldon Gluwick a Polish American criminologist together with his wife Eleanor Thorof Gluwick an American social worker and criminologist now even as toddlers people begin relationships and behaviors that will determine their entire life course As children, they must learn to conform to social rules and functions effectively in society. Well, just like the Bible said, no ang sabi ng Bible in Proverbs 22 verse 6, Train up a child the way he should be so that when he will grow up, he will not depart from it. Meaning, ang bata, turuan mo habang malit pa, habang bata pa, upang sa kanyang paglaki, kanyang pagtanda, ay hindi siya uh, lalayo doon sa kanyang... Uh, Uh, upbringing na maganda. So, just like dito yan. Ang ibig sabihin yan, kahit yung mga batang maliit, no? kapag yung uh, nag-aalaga sa kanila, sigaw ng sigaw, galit ng galit, no? ang tendency ng bata, akala niya normal yung nagagalit at nagsisigaw. So, as the child uh, grows, isama mo pa yung kanyang uh, natural characteristics, ay mapapansin mo na yung bata ay namimimik niya o nagagaya niya yung ginagawa ng mga nakakasalamuhan niya. Even yung, yung toddler, yung malit na bata, no? baby pa lang yan, so hanggang palaki na yan, nagkaroon na siya ng uh, uh, social realization, na uh, social consciousness, so ano yung mga nakikita niya na ginagawa, uh, eh, more or less, uh, say so for example, yung bata malit, nakikita niya, pinapagalitan yung kapatid niya, of lopisa din yung, yung mas malit na bata, nakikigalit na rin, okay? So, uh, kaya mag-ingat din sa mga nagiging katulong ninyo, pag-alaga ng mga mga uh, mga addings ninyo, mga uh, anak ninyo, pag may mga anak na kayo, or kayo may mga anak, be careful. No? Baka away kayo ng away ng, uh, sa harap ng uh, kayong mag-asawa, away ng away dun sa harap ng anak ninyo. Tendency nun yung bata, uh, may embed sa utak niya na eh, normal ba yun. like that. Okay? So, again, pag lumaki yung bata, pag iba na naman yung kanyang mga kalaro, magiging mabait siya. Pag napunta siya ng high school, napubarkada siya, uh, iba na naman yung kanyang ginagawa. No? So, that's the idea of the uh, life course jury. That uh, in different stages of life, uh, depende sa mga uh, nakaka-socialize or nakaka-relate nung isang tao na maaring uh, magbigay sa kanya ng uh, tinatawag natin uh, tendency to commit criminal acts. So later, they are expected to begin thinking about their careers, leave their parental homes, find permanent relationship, and eventually marry and begin their own families, okay? So, ganon na, we have to realize na, no? uh, just like us, uh, uh, nung nag-asawa ako, ang aking nanay ay medyo may mga resentment kasi uh, niisip nila all throughout uh, kasama mo, kasama ang mga magulang. So, uh, we have to understand na yun ang course ng buhay natin, natural course, ang bata, lumaki, mag-aral, okay? And then, later on, nakapag-aral, nakapag-trabaho, mag-settle down, magkaroon ng sariling pamilya. So, eventually, iwan yung mga magulang. So, those are the, the things na uh, tinatawag natin na uh, uh, natural course ng buhay ng uh, bawat tao. And there are transitions in life that are expected to be in place in an orderly manner, okay? So, yung transition ng buhay, yung pagbabago ng buhay, mula sa bata, mula sa high school, sa college, hanggang magtrabaho, hanggang magsettle down, hanggang muliwalay sa mga magulang, eh, supposedly, yan ay natawag natin orderly. So that, yung tao, normal yung kanyang pag-iisip, no? Normal yung kanyang uh, pamumuhay. He will not be uh, forced to uh, do some criminal uh, behaviors or some criminal acts kasi normal yung pangyayari. Okay? And however, there are transitions in life na napaaga, premature. Okay? Premature yung uh, premature yung pag-aasawa. Okay? So, uh, say for example, when adolescents engage in advanced or precocious sex. When you say precocious sex, ito yung mga may mga bata na less than 10 years old pa lang ay tinatawag natin nagme-menstruation na siya. So, children with precocious poverty begin to menstruate and develop breasts before they turn 8 years old, in the case of girls, and grow rapidly and see their voice deepen before 9 in the case of boys. So, may mga lalaki naman na bago pala mag-10 years old, mamang-mama na yung kanyang salita. No? So, uh, ito yung mga indications no? na napapaaga yung uh, sexual maturity ng uh, ng mga taong ganyan, mga batang ganyan. So, tendency niyan mapapaaga sila to be involved in uh, premarital uh, sex or sexual relationship. So, those things ay mga tinatawag nating premature na mga transition, okay? So, for example, uh, sabi mo, okay, you are already uh, 20 uh, 18 years old. Uh, sabi mo sa uh, na may nanliligaw sa iyo, sabi ng nanay mo, nanay mo sa iyo, sabi niya, "Oy, bata ka pa para mag-asawa, 18 ka pa lang, di ka pa nakatapos ng pag-aral." Well, they are correct kasi nga too early to get married and too uh, too early na magsettle down kasi hindi pa natapos ng pag-aral. Tama naman sila. Eh one day naman, eh nagluto ka na nasunog yung kanin mo, Ah, sabi ng nanay mo naman sa iyo, "Nako, 18 ka na, antanda-tanda mo na." Hindi ka pa marunong magluto, no? So, ano'ng tama? Bata ka pa para mag-asawa or matanda ka na di marunong magluto, no? That's so uh correct pa rin yun na parehas kasi expected na at that age ay dapat marunong ka na rin sa gawain bahay. But at that age you are too young to settle down as a uh, uh, a married uh, woman or a married man. Okay, there are also translations that may occur too late as when student fails to graduate because of bad grades or too many incomplete grades. So, may mga pagkataon na, na, say, for example, ay late na nagra-graduate kasi sa hirap ng buhay, okay, o kaya bumabagsak, mga ganun. So, just like in my case, it took me six years na matapos sa high school because of family crisis, na. And then, eventually, it took me 10 years to finish my college, na. Because of, uh, my uh, early transition to a married life so that's, that's those are the uh, things na pwedeng mangyari and along the way may mga supposedly tinatawag natin natural ways na dapat mong gawin so for example you get married at the age of uh, less than 20 so uh, ano yung mga possible na nawala doon yung mga normal life ng isang uh, bachelor ng isang uh, single sa parang ganon, okay so uh, uh, these are some of the uh, transitions na medyo matagal okay naman uh okay namatay yung magulang at ikaw yung panganay okay so wala kang gagawin kundi kailangan you have to tend for the needs ng yung mga nakakabatang kapatid so inabot ka ng uh, 35 or 40 bago ka nakapagsettle down na mag-asawa so uh, those are examples also of uh, uh, late transitions in life okay again those late transitions of life either uh, magiging positive or negative yung effect ng uh, mga transitions or uh, those late or early transitions of life. So, negative life trans transitions can become increasing. As kids acquire more personal deficits, the chances of acquiring additional deficit increases. Meaning, kapag uh, tinatawag natin na uh, uh, say for example, yung bata, nine years old na, di pa nag-grade -grade one. Na? Tendency noon, madi uh, madidiminish or mababawasan yung supposedly na natututunan niya as uh, that kid uh, grows up. no? That's the idea. Okay? Or, eventually, kapag uh, pinag-stop ka ng pag-aral sa high school, eventually, uh, uh, you stop learning uh, personal traits or uh, uh, we call it uh, skills uh, uh, supposedly na ginagawa rin ng kaedad mo. Parang ganon. So, nag-stop kay na stagnant yung growth mo. Okay? Sa personality mo nagkakaroon ng uh, stagnation sa pag uh, paglago nito. For example, a boy who experiences significant amount of anger in early adolescence is the one more likely to become involved in antisocial behavior as a teen and mature into a depressed adult who abuse alcohol, okay? So Ah, uh, sinasabi niyan kapag yung nasa adolescence period ka, nagkaroon ng malaking uh, family crisis, kaproblema sa bahay, away dito, away doon mga magulang, kay mga kapatid like that, kay so tendency niyan ay natawag natin malaki yung tsansa na maging antisocial din yung bata because yung uh, yung sa edad niya hindi pa niya kaya yung uh, stress sa family, hindi niya kaya sa yung crisis na kita niya sa family, hindi siya mature enough para tanggapin yung mga realidad sa kanilang family. So eventually uh magkaroon siya ng late maturity na tinatawag natin no magkaroon ng late maturity kasi uh kumaggal na embed sa utak niya yung experience na ganun kaya uh pagkadating yan 20s 30s hindi siya hindi niya na overcome so that's the idea of uh, uh, this uh, example that uh, when uh, children at adolescent age are uh, exposed to some kind of uh, um various crises in life and tendency noon ay uh, pag din nila na overcome yan they tend to become antisocials So again this uh, life course theory or the development developmental theory it mainly emphasizes that disruption in life's major transition can be destructive and ultimately can promote criminality okay So ito yung dapat yung uh, path of life natin supposedly pataas Di tayo nag stagnant. no we grow. Economically we grow, materially we grow, physically and we go we grow materially and we grow spiritually. So dapat pataas yan ng ating maturity. Okay? So biglang nagkaroon ng sudden negative transition sa buhay, di ba? High school ka pa lang, naghiwalay mga magulang or namatay ang magulang, nawalan ng trabaho ang magulang. Okay? Na-bankrupt yung business, tinamaan ng bagyo, na baha okay na was out yung palayan so nagkaroon ng economic crisis so ito yung tinatawag nating sudden negative transition kasi yung uh, yung uh, tinawag natin plano mo sa buhay plano mo sa buhay para sa na pataas ang pag-aaral mo eventually biglang nawala lahat so maaring mag-cause ito ng deviancy okay may mga tao na pag malakas yung tendency or mahina yung kanilang patience or uh, Uh, sensitivity in life, ang tendency noon, mag sila. Magkaroon ng deviancy or deviant act na tinatawag natin. There are also na natawag natin na uh, iba naman yung predisposition nila sa buhay, medyo nagkaroon naman ng maturity because of the economic crisis kasi na-challenge sila. However, may mga tao din na because of that sudden negative transition ay maaring mag-cause ng deviancy. So this is the path of life na tinatawag natin no from infancy okay intact family hanggang doon sa maging matanda ka na no that's supposedly the path of life now let's take a look on a better illustration of this thing uh, isa-isahin natin para okay so parang ganito lang yan muna no so uh, so first stage intact yung family or pwedeng dysfunctional yung family kasi bata ka pa lang baby ka pa lang naghiwalay na mga magulang something like that So, it may cause to poverty. Kapag intact yung family, it may cause to affluence, meaning uh, medyo mas sagana yung provision sa bahay. Then, tuloy-tuloy yung pag-aaral, magkaroon ng educational success. Okay, so those are the things na, na pwede mangyari. And down below, magkaroon din ng poor school performance because of poverty. Or, uh, mapasama sa mga deviant din, mga kaibigan. Okay, having the same experience in life. Okay, so... Uh, let's try to take a look on a better illustration of this one para mas uh, maliwanag. Okay, so this is, these are the positive stages of life. Okay, so an intact family, pag intact yung family, uh, buo yung pamilya, may trabaho si nanay, si tatay, so magkaroon ng affluency, meaning uh, sagana sa buhay, so hindi nagkukulang sa mga basic provisions, so eventually, even sa pag-aaral, tuloy-tuloy, makapag-enroll ka, Then, more or less, uh, sa positive stages ay natawag natin, uh, mayroon ka mga, uh, yung mga conventional friends, meaning to yung mga mababait na naka kaibigan o nakakaibigan mo, okay? So, again, uh, ito yung mga normal stages na, no, ng buhay natin. There are also uh, some instances na uh, okay na yung kanyang educational success, affluent yung family. Okay? Then, eventually, napasama naman siya sa ibang mga kaibigan. So, ma pwedeng ganun din ang mangyari. No? Those are also possibilities. But, supposedly, this uh, this uh, kind of part of life is the expected uh, development of our life course. Kaya, tinatawag na developmental uh, theory. So, because of a good life, karoon ka ng self-control. okay, You can control yourself. Hindi ka nag-deviate. And then, eventually, uh, you will land in a good job those are the, the uh, we call it the the normal expectation but again in the life course theory along the way maaring uh, uh, there are some other tendencies ng isang tao so baka naman dahil sa sagana sa buhay niya on the other hand malulung naman siya sa droga so maraming ganong cases na sagana sa buhay maraming pinapadala mga magulang na nandoon sa tawag natin abroad pero hindi alam yung anak ay naging drug addict because uh, uh, They expect na uh, dahil may pinapadala, affluent sila. So, din nila alam na kulang na rin sa parental guidance yung bata. So, those are the possible things naman na mangyari. So, uh, pag normal yung buhay ng tao, nagiging sobriety siya, meaning, uh, kalmado. Uh, kalmado siya at uh, di siya nakipag-away, something like that. And eventually, he will settle down, then uh, maging mature sa kanyang pamilya, and then uh, later on, sa kanyang pagtanda ay tinatawag natin na uh, kumbaga secured na yung kanyang pagtanda. So that is the normal positive stages of life. Again, as I've said, although that is the normal positive stages of life, there are instances that along the way ay may mga other reasons. Sabi ko nga, baka sobra naman yung sustento o kaya yung trabaho naman na pinuntahan ay uh, although napakaganda yung trabaho, pero yung mga kasama naman doon ay iba yung ginagawa. So malamang ay masway naman yung tao. But this is uh, this uh, part of life is uh, the expected normal development of one's existence in this world. On the other hand, ito naman yung negative stages of life, okay? So from dysfunctional family, baby pa lang, iwanan ng mga magulang, so walang trabaho yung mga magulang, poverty, so eventually magkakos ng poor school performance. Again, uh, mapapasama sa mga uh, kaibigan na mga ganun din experience. However, uh, because as we mentioned a while back that uh, changes in uh, or uh, possible causes of criminality is dynamic, uh, meaning uh, magkakaiba, so malamang naman uh, dahil sa hirap ng buhay ay na-challenge naman siya na galingan ang kanyang pag-aaral. So those are also the other possibilities. Okay? dahil ganun na nga yung kanyang uh, yung kanyang buhay sa bahay, so, naghanap naman siya ng mga mababait na mga kaibigan, hindi mga deviant yung kanyang uh, yung kanyang mga kaibigan, kundi mga mabait naman, okay? So, uh, uh, with this kind of uh, transitions life, okay? So, nakapag develop siya ng low self-control kasi nga yung kanyang mga kaibigan ay masasama or mga deviant din. Like in the Bible, no? The Bible, ang sabi ng Bible ay, uh, Corrupt uh, companion, corrupt character, no? Kapag mga masasama ang kasama mo, ay magiging masama ka rin. Yun ang sabi ng Bible, okay? So, magka-develop magka ng low self-control. Then, eventually, because uh, hindi maganda yung kanyang, uh, tawag natin, hindi niya uh, na-overcome yung mga negative stages ng kanyang buhay, so, eventually, nahulong siya ng pagka-unemployment, okay? So, uh, And with that, dahil sa depression sa buhay, maaring malulong pa siya sa ibang vices, substance abuse, alcoholism, and other vices. And then eventually, maari siyang matulog, uh, mahulog sa mga unstable relationship. Okay? Iba-iba yung nagiging partner niya. So may mga lalaking ganon, may mga babaeng ganon, na nag-iba-iba yung partner, so na-stagnant yung growth. Pababa at na-stagnant na. Okay? Or pwede naman na dahil sa hirap ng buhay, walang parental guidance, So, at the age of 16, 17, so, uh, naging nawag uh, natin nag-asawa ng maaga. So, maaring maganon ang mga natawag natin na uh, uh, possibilities. Or, uh, pwede naman na yung pagiging early parenthood niya ay maaring magbigay naman ng positive impact sa kanyang buhay. Kasi, uh, kailangan niyang gawin yung narapat so that hindi maulit yung uh, mga negative stages na dinanas niya sa buhay. So, pwede rin ganon. Okay? So however in the life course theory these are the possible uh, negative transitions in life that may cause an individual to turn to various criminal activities Okay so uh, that's all for that uh, subject matter but there are some points to ponder can life course theory predict our future no This theory only explains that transitions in life are expected to be in place in an orderly manner. Sinang-expectation, so, kaya nga developmental. May tinatawag nating uh, stages kung kailang kapapasok ng uh, bawat estado ng buhay mo. And uh, now, sinasabi ng Life Course Theory na kapag nagkaroon ng disruption, nagkaroon ng sudden change dun sa supposedly normal na, na pagha, pag pagtahak mo sa buhay na ito, That kind of transition may cause uh, deviancy So some transitions can occur too early, like when adolescents engage in advanced or precocious sex, as we have mentioned. In some way, transitions may occur too late, as when students fail to graduate because of bad grades or too many complete grades. And those transitions may either, okay, challenge the person to uh, uh to go uh, to to uh, to perform well or to uh, uh, we call it na the natin ma challenge siya ayaw niya maulit yung mga negative transition in life or maaring pag hindi niya nakayanan yung negative transition naman ay maaring mag ito ng uh, criminal behavior or social deviancy. What will happen to children whose life has been disrupted during the early transition of life? Okay, I mentioned that already. No? Life course theory explains that the process of changing from one stage of life to another is dynamic. A bad student in high school may become a good father when he gets married also. So, pwedeng ganon kasi uh, magkakaiba ngayong, magkakaiba ngayong, kan, yung tawag natin yung uh, yung stages of life, yung uh, causes of uh, criminality. no you're not doing well in high school, but eventually, dahil nung uh, nag-college ka na, biglang uh, namatay si nanay, si tatay, or nagkahiwalay si nanay, si tatay, or nawala yung economic... Uh, uh, ninyo, uh, provisions ninyo. So eventually, you were challenged. Okay? You were challenged na tinatawag natin pagbutihin yung buhay. So eventually, nung tatay ka, ayaw mong maulit yung nangyari sa inyo nung, kay, uh, uh, nung mga bata pa kayo, mga high school kayo. So ayaw mong maulit sa sarili mong pamilya kaya naging good, uh, uh, naging, good father. So, yung ibig sabihin nun, kapag may mga negative challenges sa buhay, negative transition sa buhay, hindi ibig sabihin na outrightly, Pagdating mo sa, ay hindi na mababago yung course of life, no? Just like in my case, no? Uh, my parents uh, separated uh, right after I graduated in elementary. Kaya pinatigil ako mag-aral ng 2 years. So, nabot uh, kaya nung uh, uh, nag-high school ako, okay? Uh, late na ako ng 2 years. Eventually, uh, maaga nag-asawa. And then uh, nag-college so I, i became a good father kasi ang isip ko ayaw kong maulit yung mga nangyari sa aking mga sa aming pamilya okay so hindi naman ako of course normally may mga deviancy during high school but of course uh, sabi ko uh, when i became mature enough sabi ko why should i repeat why should i bakit ako mabubuhay sa nakaraan so parang ganun lang ang buhay no may mga tinatawag natin mga disruption sa buhay Uh, you might be uh, suffering now but dahil sa mga nagdamang kalamidad you might be uh, we call it distress right now or uh, you might be depressed right now dahil may mga experience kayo sa buhay napaaga kang nag-asawa napaaga kang nabuntisan well so be it no uh, do not uh, be stagnated on that uh, part of your life be uh, we call it may pag-asa pa naman ng buhay sabi nga uh, habang buhay may pag-asa no and of course mas maganda habang may Diyos mayroong pag-asa. okay so with that good day and uh, uh, good evening or uh, good afternoon good morning whatever time you're watching this okay so thank you for watching God bless you all